Hi guys! Welcome back again to my channel! And for today's video, we're gonna make a do-it-yourself pumpkin like this. So, we're gonna start now! Ever since the day that you went away, you've been spending hours to me, hours to think, hours to Ito po ang kailangan upang makagawa ng isang pakit. So, glue, pandikit, pan-trace natin, crayons, scotch tape, gunting, cutter, at cardboard. So, let's start! Ang una natin gagawin is i-fold natin ang cardboard upang makapal ang ating cardboard. So, ipitan muna natin i-fold na natin ang cardboard. Kaya pa. Ngayon naman, tatanggalin natin ang nasa gitna ng circle gamit ang cutter. Tanggalin na natin. So, tapos na po. Sunod, ngayon naman, lagyan na natin ng paper sa gitna. Or colored paper. Kung wala kayong colored paper, pwede rin koloran ito ng crayons.
Ang gagamitin po natin ay colored paper para maganda siya tingnan kaysa bond paper.
ginawa kong DIY pop-it. So guys, napakadali lang gawin ang DIY pop-it.